Hoy. Kape. Sige, sige ka. Holiday season, kami bahala sa inyo. We rescues the Pinasa at mas pinadali using hand. This is Talk with Magic. Ako yung gagawin natin ay ang first pala ko. Kaya, sana natin to. Umati ka pala dito sir. May tagasal ko ng konti. Tama. At kumumula na. Sige, na yan. Tara, ito na natin to. So, ilalagay lang natin ito sa pagkakas dito. Oh! Wow!
Isa? Ito na lang mga 20 pesos na pagkakisa. Meron pala ito, binabawi mo pa. Binawis ba? Wala kang Kaya praso. ang tawag yan. Wala kang praso. Yung nakakapagpapalong yung traso, hindi naman yung malaki eh. Wala kang yan. Lobat, cellphone mo. Andiyan yung charger mo sa... Andiyan yung charger mo sa labas. Ayan na. Ito. Nagtagpan mo ito. Iwanan mong bukas.
Daanan mo na lang dun. Daanan mo na lang dun.
Ha? Isang dali pa naman ako sa dito.